So yun, what's up guys? Nandito tayo sa ilog na naman guys. Ano, binalikan ko tong ilog dati na maraming nagigito dati dito. Pero tignan nyo naman ngayon guys, oh. Halos wala nang makita guys, oh. Halos ito kasi guys dito hanggang doon sa baba, halos pinagkuhanan na nila to. Tignan nyo itong mga gito guys, oh, nabungka-bungkal. Pinagkuhanan na nila to lahat hanggang doon sa taas doon, para doon sa baba guys. Eto guys, so pinagkukayan nila to. So, hanggang dito guys, so pinagkuhanan nila. Bali ano guys, sasagutin ko lang yung kwan guys, yung mga nagtatanong kung kwan. Meron kasi ako yung video na kwan guys na pinatanong nila guys kung ano yung kwan, yung ginagamit kong kwan, yung paglinis ng ginto. Bali ito guys, so ito tinatanong nila guys kung ano ito, paano ko, saan ko daw ba binili. Ito guys, ano, takip ng drum to guys, na kuha na yung ito guys, oh, yung mga drum na to, yung mga steel drum na inano namin, binilog ko siya, tapos tinabas ko, tapos pinipit ko siya guys, hindi ko siya binili, pinipit ko siya ng paunti-unti hanggang maging pan guys, maging ganito yung itsura niya, ganito yung itsura niya. Dahan-dahan ko lang na pinikpit yan guys hanggang magganyan. Pero ewan ko guys kung may nabibili sa kon guys sa Shopee. Yung iba guys, yung mga ginagamit nila, ganito rin guys yung style niya, pero kahoy. Ang tawag namin yan guys, sample pan. Pero may nagtanong din guys kung pwede pa daw yung plastic na sample pan. Meron yung ginagamit sa ibang bansa guys na yung mga ganitong sample pan guys, so plastic yan. Pero dito sa atin pang kasi ito guys, itong pang plastic na to, pang yung mga yung mga gold nuggets ba, yung mga malalaki. Hindi pwede yan sa mga pino, katulad dito sa atin, dito sa Pilipinas. Dito sa amin guys, ano, pinong-pino yung mga ginto dito, kaya yung yung steel na sample pan ginagamit namin. Ayun kasi yung plastic guys, kasi pagka madulas kasi yun, hindi katulad ng mga steel guys na ganito, steel drum na maganda, makapit siya sa makapit yung ginto dito sa pakit ng drum. Saka guys, hinahaluan din namin pag naglilinis kami ng ng ginto, nilalagyan namin isang sabon para hindi siya yung kasi yung pinong-pinong kasi guys, yung pinong-pinong ginto umiibabaw kasi yan minsan, kaya nilalagyan namin ng sabon para umilalim. Kung gusto nyo panoorin guys yung mga previous video natin, may tingnan nyo lang sa mga video natin, yung mga tutorial guys na kung paano ba mag-sample ng ginto sa ilog, marami dyan. Ito guys, oh. Katulad dito kasi pinagkuhanan nila lahat yan. Lalo nung nakaraan guys, itong ilog na to, konti lang yung tubig nito, kaya nakukuhanan nila dyan sa gitna. Yan, sa gitna, pinagkuhanan na nila yan, mga yan. Tingnan natin dito sa banda baba. Yan guys, oh, tingnan nyo. Ito kasi guys, ang tinatawag nilang bedrock. Yung mga ginto kasi umiilalim yung mga ginto dito sa kumbaga yung mga may lupa na ganon. Pag ganyan, yung mga may tubig, habang nababibrate kasi yung ginto, umiilalim siya. Ngayon, pag naabot itong bedrock, sigurado hindi naman na sila iilalim dito sa mga bato na to. Sigurado maiipon sila dito, maraming makukuha. Kaya pagka may mga ganitong bedrock, marami silang nakukuha. Tulad nito guys, oh.
Ito yung mga tinatawag nilang bedrock. Meron din naman guys diyan sa gitna, masyadong malalim yung kwan, yung bedrock, kaya sa ibabaw lang nila nakukuha. Pero marami pa rin silang nakukuha guys. Ito guys, halos pinagkuhanan na nila lahat. Kailan lang kasi guys nung nagsimula ng umulan-ulan, kaya rumami na tong tubig ng kwan ng ilog. Pero meron pa rin sila guys sa bandang ibaba doon minsan. Wala tayong makita ngayon guys kasi linggo ngayon. Kaya nagpapahinga siguro sila. Doon sa baba guys marami pa rin nagiginto doon, pero linggo kasi guys ngayon, kaya baka nagpahinga sila. Ayun, mga gamit pa lang nila guys nandun kaya pala wala sila. Ayun guys yun yung water pump nila guys. Yun yung mga gamit nila guys. Yan talagang nag day off talaga sila ngayong linggo. Ayun yung hose ng water pump nila guys, natakloban ng black canvas. Meron pa rin siguro sila dito, pero dun sa banda roon, kaya lang wala sila ngayong araw kasi baka nagbenta sila. Kadalasan kasi sila guys nagbebenta dito linggo ganun, hindi kaya Sabado ng hapon sila nagbebenta ng mga nila na nakukuha nilang ginto. Kumbaga mag-start na naman sila sa Lunes magtrabaho, o kung hanggang Sabado sila magbebenta na sila ng Sabado. Mahal ngayon ang ginto guys, nasa ngayon 8,000 na mahigit. Nung nakaraan pa umabot pa ng 10,000, 12,000, pero biglang bumaba din. Pero yung guys, yung 8,000 sobrang taas pa rin nun guys. Hindi katulad dati na 1,700, 1,800, ganun lang ang ginto ngayon. Kahit konti lang yung makuha mo, kahit naka 1 gram pa lang, malaki na ng bayan nun. So, mahigit 8,000 na, 8,400 na yun guys. Yun nga guys, nasagot ko yung guys, yung katanungan ng mga nagko-comment dyan kung ano yung ginagamit kong yung bakal ba na pinagiging ko. Ayan guys, sample parang tawag namin dun guys. Tapos hindi ko yung binili guys, pero dito sa amin guys may nabibili na mga ganon. Pero yung ginagamit ko guys, sariling gawa ko yan guys. Ewan ko lang kung may nabibili si Shopee guys na yung ganitong sample pan, yung steel drum. Hindi ko alam kung meron, pero karamihan kasi nakikita ko yung mga plastic na ginagamit sa ibang bansa. Tapos yung kahoy, okay din yung kahoy guys, maganda din yun, pero ayun lang, mabigat. Ayun guys, sana nasagot ko yung katanungan ng mga iba guys. Ayun guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye.